Ayun guys. Naghanap pa rin kami guys ng labong. Ayun boy oh. Para may sadit. Ito. Ito. Naghanap kami guys ng labong. So meron tayo ngayon guest. Sinamahan natin. Wow! Ayun oh. Sadit. Ayun oh. Sadit pa ka? Ha? Tubong? Ko. Guwi. Yan boy oh. Oo. Yan guys. Ingat-ingat lang. O ayan guys. Kung nakita nyo. Mayroong baby labong. Ayun, saday. Baby. Ayun boy oh. O pwede pa to. Kuuton lang. Tusok ko mo lang sundang. Ayun oh. Ayan mga idol. Yun mahaba na yun oh. Yan o. Ano boy? Nailing mo? So ayan, meron kaming dalawa. So makasampu man lang mga idol ng labong. Success na tayo dyan. Ayan pa o. Yan o. Nagdala ko dun sa kahoy kanina. Ginugulat ko si Ropo. Nung nakita ko siya, ako nagulat kay Ropo. Natakot ako sa mukha ni Ropo. Akala ko si Ropo wala pa, hindi pa lalabas. Nung lumabas siya, natakot ako kay Ropo. Yan boy, tusok ko mo lang dyan. Yan. Di, paigda. Paigda yung itak. Paig down mo. Pag ganyan boy, paig down mo. Yan. Yan, kaya na tanggalan boy. Tusokon, araw mo lang ganun. Mangurol ka yan? Sundang na yan? O ba yung sundang sa paloy? Di pagad. Sige pa. Yan, murag na laba na yan. Ano pa? Ayan boy. Kadu, sorry. Ayan. The giant labong. The giant labong. Ayan o mga idol. Giant labong. Parang missile. Nakakuha ni Ropa. Para tong armas. Armas ni Ropa. So ay maghanap pa kami mga idol, mga kapatid nito. Baka meron pa itong mga kapatid dyan. Giant labong. Ayun ba yun boy oh. Muto baga oh. Kasama tunok kong kaya. Abo, ay wait lang ngiri. Pero boy, duwang kataid. Yun na yan. Dumananda. Yes. Ayun guys, meron kami nakita. Kapatid nito. Yan oh. Dalawa. Kapatid na panganay. At may bunso pa. Yan. Dandan lang tayo mga idol. Ay, buras ka grabe. Ay, buray man makikip ko. Ako madali. So ako madadali. Di kaya ni Ropa. Gagawin ko ang lahat. Para lang sa'yo Ropo. Dahil ikaw nagdayo. Gagawin ko lahat. Ibibigay ko ang iyong kahilingan. Ha? Labong is number 1. Yung labong daw mga idol. Ang gagawin ni Ropo. Kikilawin. Wow! Kikilawin. Pagkakilaw, lalagyan ng tulingan. Wow! Pagkalagyan ng tulingan, gagataan. Pagkagata, aadubuhin. Pagkaadubo, Wow! piprituhin. Wow! Pagkaprito, papakain sa aso. Social ang aso.
Aw, aw. Parang may dugi. Ayan o. Aw, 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 aw. Ayan o mga idol. Isa. Dalawa. Gapo. Ganyan ang tunay na kaibigan. Kahit mahirap, kaya mong ibigay o. Yan o. Ano pa? Sabi ko sa'yo, ropa. Hindi niya daw kasi kaya mga idol yung ano, tinik. Sanay tayo dito sa bundok. Dito na tayo lumag sa Bicol na to ay. Ayan o. Tatay ng ano, nakuha naming ano, giant labong. Tatay to tatay. Wala pa yung nanay ha. Pag nakuha namin yung nanay, sigurado. Nanay at lolo at lola at ante. Hanapin pa namin mga idol ang lula. Lula at lolo. Nakuha namin yung tatay. Ay ko. Uy, grabe. Matudok. Oh, matudok. Yan mga idol. So, ayan na nakuha namin. Oh. Diyan ka nang una. Diyan muna siya. Ayan oh. Di bali na't matinik. Solve naman. Wow! Pero tawang-tawa ko kanina mga idol talaga kay Ropo. Grabe talaga. Huli ng pusa. Grabe yung takot niya.